Ano nga ba tong bagong item build na bagay kay Alucard? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-usapan natin tong bagong item build at kung bakit ko tinipihan yung mga kalaban. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Oh, hell no! A few moments later. You have slain an enemy! Mega kill! Why are you running? Triple kill! Killing spree! Sa laro na to, Jungle Alucard yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gagawin ko. Mamaya pag-uusapan natin kung ano yung advantage nito kay Alucard. Defensive jungle rotation naman yung gagawin natin kasi merong Franco yung kalaban. Pagtapos natin kumuha ng red buff, kukuha tayo ng Lito, tapos hindi agad tayo pupunta sa blue buff. Kukunin muna natin yung dalawang jungle camp sa bottom side para pagpunta natin sa blue buff, meron na tayong retry ulit. Maliban doon, kadalasan naghihintay na yung mga Franco users dun sa blue buff, lalo na kapag alam nila na nakuha na yung red buff. Kaya kung uunahin muna natin yung dalawang jungle camp sa bottom side, mas malaking oras yung masasayang sa kanya. Pagdating naman natin ng level 4, magro-rotate na rin tayo sa top lane at malalaman nyo na rin kung bakit tayo man to trash talk. Fear and surrender are not in my vocabulary. Okay. Ay, magwaraksa nga muna ako. Hindi muna natin bubuin yung boots. Baka yung ano ko kinukuha blue pa-check lang. Try not to drag me down. Hindi, papatayin niyo yung Layla. Ayos man. Sige Toy, gang ka na. Okay na yan. Fear and surrender are not in my vocabulary. Si Brian ba yung nana? Kala ko si Brian yung nana. Barats pala siya. Uy, mahok niya pa. Grabe ka naman, Franco. Kung napansin nyo, buti na lang meron tayong retry kaya hindi niya nahook yung blue buff bago pa yun mamatay. Try not to Yan drag lang, me down. maaga masyado. Nalayo mo yung jungle. Tara, patayin na natin yan. Tara, skill ka lang. Dapat skill ka lang. Huwag ka matakot, Toy. May first skill ka eh. Tinipian tayo, guys. Hindi tumipi. Hindi tumipi. Alam niya nang gagawin natin. Ano lang yung nandoon? Roger, Franco, tsaka si Layla. Roger, Franco, Layla, guys. Hindi ko talaga nakita kung sino yung nagtipi sa atin, pero dahil nga ang rules natin, kapag tinipihan tayo, dapat tipihan din natin sila. At dahil tatlo naman silang nasa teamfight na yun, kaya tatlo na lang din silang titipihan natin. At dahil sinusubukan din nilang kunin yung turtle, kaya pwede natin subukan agawin yon. Yan lang. Tinipihan mo ako, baka nakakalimutan mo. Tinipihan mo ako. Saglit, yung TP. Kaya mo na mamatay kakampi natin, basta nakatipi tayo. Atay. Wala yan sa top kanina. Nakabawi na tayo kay Roger Yung dalawa pa. Si Franco pa, tsaka si Layla. Naagaw na natin yung turtle kahit hindi ako marunong mag-retry, napatay pa natin yung dalawang hero nila, kaya malaking advantage yun para sa atin. At dahil masyadong malalim si Chu, kaya pwede natin siyang balikan. Gumamit ng skill. Fear and surrender are not in my vocabulary. Titipihan kita, tapos sabay bye-bye. Lagyan ako ng alter ego. Not rest until I restore my father's glory. Tragis, atay na yan. Atay. Ayun, titipihan natin saglit yung TP. Stop once I've Nakalimutan ko yung TP. Isa sa kailangan yung i-maximize pagdating kay Alucard, kapag mag-isa lang yung kalaban, huwag kayong magdalawang isip na patayin sila. Dahil nga mas malaki yung damage ni Alucard kapag mag-isa lang yung target, kaya dapat i-maximize natin yon.
Pagdating naman sa item build, War Axe, Endless Battle at Huskclaw ang magiging main item natin. Maganda yung War Axe para mas lalo tayong tumagal sa teamfight at mag-deal ng damage. Dahil nga meron yung bigay na HP, damage, penetration, pati na rin yung cooldown reduction, bagay na bagay yun kay Alucard. Endless Battle naman dahil tuwing gumagamit tayo ng skill, kailangan gumamit din tayo ng basic attack. At kaya naman Huskclaw yung third item natin. Kailangan nyo tandaan, gumagana ang physical lifesteal sa mga skills ni Alucard. Makikita nyo dito, tuwing tumatama yung skills natin, nagkakaroon tayo ng lifesteal. Pero kapag pinalitan natin yung Huskclaw ng damage item, makikita nyo hindi ganun kalaki yung lifesteal natin kahit meron tayong Endless Battle. Magiging malaki lang yung lifesteal na yon kapag gumamit tayo ng ultimate. Pero dahil nga na-buff yung Huskclaw, kaya bagay na bagay ito kay Alucard. Para hindi tayo masyado mag-rely sa ultimate ni Alucard, kaya maganda yung Huskclaw. Tumatagal lang ng 8 seconds yung lifesteal na bigay ng ultimate ni Alucard. Kaya kapag nawala yon after 8 seconds, may hirapan na tayong sumabay sa kalaban. Pero kapag naka-Huskclaw tayo, makikita nyo dito napakadali lang ibalik ng buhay ni Alucard. Makikita nyo pa mamaya kung gaano kalaki yung advantage yan kay Alucard. At pagdating sa dalawang huling item, pwede nyo palitan yon depende sa sitwasyon. Patay ako. Titipian tayo. Titipian tayo. Ikaw na. Layla, TP! Alam mo, tatakbo ka. Saan ka pupunta? TP! Ala nyo, tatlo kayo, pinatay ko. May kasama pa TP. At dahil napatay natin sila, dapat kumuha na tayo ng objective. Kahit meron pang shield yung tower, pero wala namang nagde-defend, kaya pwede natin basagin agad yon. At dahil up na rin yung turtle, dapat pumunta na rin agad tayo doon. Franco. Basag na, basag na. Bahala ka na dyan. Tara, simulan mo na. Uy. May parsa. Tara, tara, tara. Hagis mo isa. Wala nang lipad to. Wala nang lipad. Patay. Joke lang. Okay na yun. Patay ka na. Wala na. Uy, meron sa likod. Ichu. Tara. Ichu tayo. Ichu. Hagis mo. Uy, galing. Patay ka na. Bye-bye. At hindi marunong mag-emote eh. Tagal pumindot ng emote eh. Pasag. At dahil namatay ulit yung magde-defend ng tower, kaya kailangan basagin na muna natin yon bago tayo kumuha ng mga buff. Makikita nyo rin na nasa top lane nakafocus yung kalaban, kaya pwede pa natin basagin pati yung second tower sa bottom lane. Isa sa mga kadalasan nagiging problema natin kahit lamang tayo, hindi tayo bumabasag agad ng mga tower. Pagtapos ng mga team fight, mas inuuna natin kunin yung mga buff bago bumasag ng mga tower. Kailangan nyo tandaan, yung mga buff kaya nyo pa rin kunin yan kapag buhay na yung kalaban. Pero yung mga tower, hindi nyo na pwedeng basagin kung buhay na yung magde-defend nun. Pagdating naman sa pakikipag-trash talkan, kailangan nyo lang tandaan, part of the game na yung trash talk. Kailangan nyo tanggapin na sa laro na to, may mga players na nag-i-enjoy sa pakikipag-trash talkan. Pero hanggat maaari, ang dapat na trash talking nyo is yung mga kalaban, hindi yung kakampi. Dahil nga mind games to, kapag tinatrash talk natin yung mga player, nasisira yung laro nila. Ganon din kapag tinatrash talk natin yung mga kakampi natin, mas lalong masisira yung laro nila. At kapag tayo naman yung tinatrash talk, kailangan nyo lang tandaan, laro lang to, walang personalan. Tanggapin lang natin na kapag nabugbog tayo, possible tayong matrash talk. Kaya para makabawi tayo sa trash talk, bawian natin sila sa laro muna. Hagis. Swan. Boom. TP! TP, di kita titigilan hanggang matapos yung laban. Oh no! Mahuk ako. At dahil napatay ulit natin yung Roger, dapat kumuha ulit tayo ng objective. Kasama sa mga objective yung mga buff niya. At dahil up na rin yung turtle, kaya isusunod na rin natin yon pagtapos ng buff. Sa sitwasyon na to, nabuo na rin natin yung Huskclaw. Kaya makikita nyo na kung gaano kalakas na yung magiging sustain natin. Para ano? Para pag nasipa tayo. So queen swing tayo, queen swing. Queen swing. Pwede rin ano, Twilight Armor. Kasi di ko kailangan ng mana. Tara. Patay na kayo. Patay na kayo. Tumakbo ka, Roger. Run, Roger, run. Sabay TP. TP, saglit yung maniac. Lumipad na to.
Lumipad ka na! Patay ka na! Oh. TV! Ayun yung isa! Tara! Nabuhay! Agis mo na! Joke lang! Tipahin tayo niyan eh. Alam mo, maging greedy ako ah. Once I've drawn my sword. Queen swing tayo, queen swing. Sa sitwasyon na to, basag na lahat ng second tower ng kalaban. Para mabasag natin yung mga third tower nila, dalawa yung option natin. Una, patayin natin sila para mabasag yung tower or kunin natin yung lord. Magagawa natin yung unang option kung mapapatay natin yung kalaban sa loob ng tower or kung lalabas naman sila at mag-overextend. Pero kung nakastay lang sila sa base, mas maganda na hintayin na lang muna natin yung lord katulad ng gagawin namin dito. Ang problema nga lang, ito yung mangyayari. Figure out ka pa. I'll take the buff. I'll take the buff. Nothing can stop me once I've drawn my sword. Dali, kunin ko yung buff ko kung nakuha niya yung buff. Kaya ako gamitin retry eh. Baka magamit ko yung pantakas eh. Everything. Saan? Ano ka, antik-ras? Nakantik ka na pala eh. Fear and surrender are not in my vocabulary. Pwede ka mag-twilight toy, twilight armor. I shall Attack the Lord. till I restore my father's Attack glory. the Lord. Patay. Bayaan mo sila dun. Lord tayo. Mabilis na Lord to. Mabilis na Lord. Mabilis lang to. Ito, buff niya. Buff niya, buff niya. Sige, check mo lang. Huwag ka mag-psycho skill to pag mag-check ka lang. Top, yung top. Ayun, Layla, yung Layla. Patayin na natin yan. Agis mo isa. Agis mo kahit sino. Boom, patay. Wala ka nang lipad. Uy, nabuhay. Uy, sipa ako. Saglit, ayaw ko sa'yo. Pangit ka. Boom. Hindi ko nagamit yung ulti ko. Tas tower, saglit. Ayan, magiging manok siya pag lumapit siya. I shall not rest until I Naging manok. Naging manok. Atay, naging manok. Oh no. Oh no. Saglit. Game. Tapos na pala eh. Boom. Ay, patay ako. Sino pamatay sa akin? Ano yung pamatay sa akin? Oy, si Layla. Hindi ko napansin. Pinatay ako ni Layla. Hindi ko napansin na lumalakas na yung Layla at dahil magtutropa ulit kami, kaya mas lalo pang tatagal yung laban. Wait Lord na tayo, wait Lord. Nire-reset. I shall not rest until I restore my father's glory. Oh, nasa taas lahat. Dapat. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito ka lang, nakita ka nila. Uy, may ano. TP! TP! Sabi sa'yo, di kita titigilan. Tinipian niyo ako kanina. Nothing may can no. stop me once I've drawn my sword. Begone! Patay ako. Patay ako, nasipa. Sipa ako. I was born a rebel. I'll take the buff. Everything will come. Kaya lang natin yung isa. Tara, tara. Sige, itoy pa sa ulti mo na. Nice one. Ulti. Try not to drag me down. Pwede na yan. Patay ka pa rin. Patay rin to.
Sige. Ano ka pa, Hagis? Tara, palagan natin. Huwag mong patipiin. Dito pa. Patayan. Sige. Sakto sa hook. Hinagis niya ako sakto sa hook. Isa pa. Hagibos yan. Layla. Habak. Boom. Sige, atras ka konti. Saglit, may chew dito. Tinipian ka? Kala ko tinipian ka ng laylay. Ayan na. Tara mo na. Tara. Sige, buli mo yan. Fear and surrender are not in my Okay. vocabulary. Nasa base eh. Nasaan na yung chew? Born. Nasa top. Tara. Dito dadaan yan, Nakita yung dinosaur eh. Try not to drag me. Ang kapunta. Patay. Uy, flame shot. Ganda natin. Walang chew. Walang papatay sa akin. Yung kagat lang ni Franco. Kuha tayo. Hindi na tayo mag-gubap. Hindi, kaya pa. Huwag nyo clear yung mid. Everything will come to an Abot pa ba? Hindi na abot. Wag na. Ay, nahuli. Ay, nahuli nga. Kakampi natin. Ay, nagis. Patay isa. Layla. Ayun na. Lumipad na siya. Patay ka na rin. Isa ka pa. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa sumong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.